Hi everyone! Welcome back! Meron ako in order. Ang laki ng lalagyan niya. Open na natin. Alam niyo naman, mahilig akong mag-online shop sa mga online. Tignan natin kung anong aking in-order. Tcharan! Ito ang aking in-order. Hirap tanggalin. Ang hirap buksan. Ito ang aking in-order. Maliit lang pala siya. Hindi natanggal. Okay, yung yan. Ito ang aking in-order. Jade roller. Kita ko sa inyo kung paano ito gamitin. Itong jade roller na to, parang dito sa mukha. Ganyan, oh. Wow, ang sarap nga. Nakakinis nga ng mukha. Ganyan siya, o ganyan. Pag dito sa mata, itong maliit ang gagamitin nyo. Pag ganyan siya. Mataas lang. Okay, ang ganda-ganda pala. Ganyan lang pala siya. Tapos dito, pag ganyan lang siya. Para matanggal yung mga kulubot na ganyan. Ganun lang siya. Okay guys, napakita ko na sa inyo kung paano gamitin ang ating jade roller. Ito ang ating jade roller na in-order. 3 weeks later. Hello guys, welcome back. Ito ang aking jade roller. At ito ay ituturo ko sa inyo kung paano gamitin. Ganito lang siya. Pataas lang ang paggamit niyan. Yung mga benefits nito, ilalagay ko na lang sa baba. Basahin nyo na lang. Ganyan. Nakakapagpakinis na ng mukha. Yung dito ba, pag, di ba may pores dyan, para siyang nagpa-flat. Tapos pag dito naman, may eye bag, itong gagamitin mo. Pag ganyan. Nakakabawas din siya. Dito, ang kakabawas din. Tapos sa wrinkles, pero wala na akong wrinkles eh. Wala pa akong wrinkles. At the age of 48. Tapos dito, pwede mo siyang dito, pwede mo siyang i-massage sa mata. Ayan. Dito, ganyan naman. Itong malaki. Guys, ang tip ko lang sa inyo, mas magandang gamitin to pag galing sa freezer. Mas effective siya na gamitin. Kahit everyday, use nyo lang to every 5 minutes. Ganyan-ganyan nyo lang. O kaya pag wala kayong ginagawa, ganyan-ganyan nyo lang. Pwede dito sa leeg. O kaya pag wala kayong ginagawa, kahit sa mga ganito, pwede nyo i-ganyan. Kasi nakakakinis talaga siya ng balat. Kahit i-ganyan-ganyan nyo lang. Nakakakinis siya ng balat. Sa kamay, pwede nyo i-ganyan. Pang-massage. Pang-massage siya, pero pang-paganda siya. Nakakatanggal siya ng kulubot. Okay guys! Ito na ang aking jade roller na pinakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. And
bago ang lahat, bago tayo magtapos, nagpapasalamat ako sa nagbigay sa akin ng mug. Ito yung mug na merong picture at pangalan ko. And thank you very much din sa nagbigay sa akin ng pusa. Kuting, may bago akong pusa ngayon. Ang pangalan nito ay Buchachay. Okay guys, thank you very much sa mga nanonood sa akin ngayon. At saka sa mga nag-subscribe na, thank you very much. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe din na po ako and click the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga videos na gagawin. Okay guys, thank you very much. Bye!